the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.DemonusMixClub.listentomyradio.com. Donoso the third of Mangas Mix Club. Yo di kakak Drum ulit gin Nang mapasamin ang iyong damdamin at magkapiling ang sandulan mo. Hiling at langit manalangin ka. Sa gabi lumalakas mga bituin na nakaguhit ka. Pinaling ko na rin ako nakangamakilala. Lagi na ba pangkasabisi ko na nakaisakap ka. Sa nalitinggit, yung aking mga hiling. Akin na nalalangin, na ikaw'y makasak. Kung di mangling, sana na lang ako ay pasinig. Magbagyan na na nakipasin, ito naging kakawin. Yo di kakak Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasagin ang iyong damdamin at magkapiling ang sandulan mo. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Nang mapasagin ang iyong damdamin at magkapiling ang sandulan mo. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sa gabi lumalakas mga bituin na nakaguhit ka. Pinaling Yo ko na di rin ako kakak nakangamakilala. Drum ulit gin Lagi na ba pangkasabisi ko na nakaisakap ka. Sa nalitinggit, yung aking mga hiling. Akin na nalalangin, na ikaw'y makasak. Kung di mangling, sana na lang ako ay pasinig. Magbagyan na na nakipasin, ito naging kakawin. Babaguhin ko muna to, ang buhay ko para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasagin ang iyong damdamin at magkapiling ang sandulan mo. Aragay! Pasko gidya!
DJ Balinoy of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ v.12. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the third. Kagrupo na! He was born to be wild, grew up to be wicked, toss and bring to live. It's DJ Vic Donoso the third of Mangas Mix Club. Yudi kakak. Drum ulit, kid. Yudi kakak. Drum ulit, kid. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. DJ Arky, Idol. Pwede maulaw, Col? DMC Net Radio FM. Dumangas Saan ka man nga at isang kalibutan, kami inyogig mapanatian. Mga ambahan nun na makalingaw sa tanan, bata ka man o tigo lang. Makilap sa mano disco, sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patugal, kakaibagin nga lain sa tanan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official Net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan, ululupot sa pagpamati sa number 1 Net Radio FM sa among nga dughan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian, ang number 1 nga Net Radio FM sa amon dughan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official Net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number 1. Dumangas
Dumanga's Mix Club. Net Radio FM, your number one choice. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM, your number one choice. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso, the third ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso the third, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. Dio di Kaka, Dramolet Gate. The third ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Kampiyon ba? Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyo hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tugtugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the Dio di third, Kaka, the pride of Dramolet Gate. Dumangas. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Yaw ang lahat Alas 7:12 na sa gabi. musika. Isagid kamay dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa aton nga paglingaw-lingaw sa kubang nga gabi. Na al Okay, welcome sa aton nga hataw-hataw sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. ng saya. Alubot kita mag-kiyay-kiyay, magataw-hataw sa mga gabi. Gabi today is Bawat beat okay, September 11, 2025. Siyempre medyo okay ato sa mga chimpo sa Metro Dumangas. No, hindi magid masyado mainit, hindi magid masyado maulan, no? Pero kayo na doon naghana nga maulan sang hapon pero daw nagawi-uwi man ang ulan, no? So that's why nga nadula. Okay, sa mga suki nato once again sa bilog ng Dumangas, sa 45 ka mga barangays nga naga-silent monitor, naga-muni-muni. Sa ato mga housing, labi na gidra sa may bakay housing, sa loud and clear ang audio nato dira. Sa home queue ni Franklin Jojo Sambilya nga nag-replay sa aton nga Facebook Live kada hapon, I think, or weekend. Okay, kay Franklin Jojo Sambilya sa may Block 35, Lot 6.
Okay, sa atong mga suki nga nagapamati sa pulapalibot, sa kamay ad nga adlaw sa inyo para sa replay. Kag sa gabi subang sa kamay ad nga gabi, no? Ara madala siyempre si Mama Doms, ang sikat man nga DJ sang RCF asang Short FM 101.5. Kag si pare ko June Vasquez dara sa may Block 21 nga naga-hipos-hipos lang dira pero naga-pulapamati man, no? Okay, sa mga suki man nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island. Okay, sa bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Sa mga suki nato sa abroad, like sa Taiwan, sa Hong Kong, sa Singapore, daman sa may Canada, sa may California, kag sa may Kingdom of Saudi Arabia, sa giluwat kamay daan nga gabi sa inyo. So, uplo po kita maghataw-hataw once again. Subong nga gabi kay tila wala pamantay moon, samtang kamo da nagaplupan yapon. Pwede ka mo siyempre makakonect sa inyong audio sa inyong whooper. Kag makapulo pamati na para maglingaw-lingaw makamo for a while sa itong exclusive mga dance remixes. Ako ang bala mag-provide sa inyo sang mga music nga pwede makapatunaw sa inyong mga kinaon. Kag pwede siyempre makapatulog sa inyo sang mahamuok nga makabugtaw pa kamo buwas. Makabugtaw pa kamo buwas, no? Ako sa mga estudyante nga nagatamo man sa ako, no? So hindi ka magsali ka pulaw kay bas may klase pa ka man. Kag siyempre may klase man ako buwas. Okay, kay mga kabataan nato niya medyo kunin sila sa pulaw, no? Eh, boss, manguy-up naman ka mo. Okay, so gusto mag-join sa atong program sa mga gabi. So, simple lang imuon nyo. Just drop your comment. Basta may mga celebration sa mga gabi. May mga bunyag, kasal, debut, anniversary, kag even sa mga fiesta or sa mga birthday drang away pa kamo makadtuan. Kag daw mapanaw sa inyong handa, pwede pa kamo na makadtuan kahit di daw temprano pa. Okay, just drop your comments sa atong comment section para mabasa ko anytime. Kag sa mga nagaula-ula dira no nga wala pa nakaabot sa ilang panimalay, no? So halong-halong ka mo sa pagpuli karon. Ilabi na gid ka sa nagasakay sa mga motor o sa ilang mga metal horses. No, kati siyempre pero nato mabalitaan ang mga disgrasya sa dalan nga ang involved nga nabungguan or nakabunggo, nakatugong sang agwa di patranta. Okay ka mag-inom gani ka mo. Bilin ka mo sang gamay mang ginahawa nga makapuli pa ka mo nga wala ka mo sang gas-gas, no? Hindi ka mo sali sang inom kay sa Pilipinas hindi ni siya ma-out of stock ang mga ilim nun. Butsingon nga pwede pa ka mo Japon bas ka inom, no? So nga mainom ka mo damo. Kung boss makainom ka mo Japon, no? Para tsaktuhan lang nga makapuli ka mo. Nga wala ka mo sang gas-gas kag pwede ka mo makasagang sang tapungol sa iyong mga asawa. Kung siyempre naburido ng iyong asawa na. Okay, so manang imo nyo. Ang atong mga greetings wala sang bayad, ang ilang only bayad siyempre i-share ako ng Facebook Live kay i-acknowledge ko kamo karon sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Kag siyempre aton nga Facebook Live may replay kita sa YouTube, no? I-post ko ron ang replay sa aton nga YouTube. Bot silingon ko malawagan kamo diri, siyempre malawagan makamo sa YouTube, no? Para sikat-sikat man kamo. Ilingaw-lingaw lang kita, wala sang halo-halo nga kwarta, wala halo-halong ginansya sa ako ng Facebook Live, basta it's all about entertainment language nga para mag-enjoy kita sa mga gabi. Okay, so at this very moment, acknowledge ko nagtutok sa akon nga nag-drop sa ilang mga comments. So si Junel Hero. Okay na lang kayo, hindi ko makita ang complete name mo. Si Junel Hero. Okay, hindi ko makita ka ako yung monitor gamay. Karoon na bagong kalibat, no? Basta si Junel Hero. Shout out sir from Sweetest Mingo. Okay, for sure Gimaras. Okay, sa pinakamatamis nga Gimaras, no? Matamis nga Gimaras. Matamis nga paho sa Gimaras, no? Salamat gid Junel Hero Hamada o Hamada siguro Hamada, no? Sa pag-drop sa imong comment, no? Sa just enjoy sa pag-pamati, no? Ano man si Ray Gilly Agan sa may Sibalam Antique. Nga pirmi man naton suki kada gabi. Salamat gid Ray Gilly Agan sa pagtamwa. Ang akon kasin dra sa may Mindanao si Edna Dipita Ligardi, no, nagtaraman sa atong Facebook Live. Good evening kas the DJ Big, shout out sa nakong si John Kenneth Ligardi at sa mga pinsan natin sa Cotabato City, mga Gisto and the Pita family. Okay, salamat gid kasin sa pagtamo kag pag-support sa akong Facebook Live. Kasi wala pa naka-share, paki-share sa akong Facebook Live, no? At naman siyempre si Annabel Francisco all the way from Barangay Sapao Dumangas, nung ako man ang gwapang aparente. Ang mga Donoso family dira sa may barangay sa Pao City na Luuyan. So, sa gitna may ad nga gabi ising tanan.
Alam mo, siyempre ako niya bayaw nga si Eric Obial del Pinado nga nagapalutaw-lutaw subong. Hindi ka subong, hindi nga location mo subong, boy, subong, no? Para ka sa, I think, ka nagapalutaw-lutaw. Okay, along-along lang dila, no? So, enjoy sa aton nga sound trip. Okay, so once again, si Reggie Liagan, kumusta DJ Vic, Donoso Return, pa-shoutout sa barangay, Ikukok si Balom Antique. Basta may plano ni si Reggie Liagan, mapadlagan kapitan, no? Hindi ba lang madayon ang eleksyon, ha? Sa amo lang ang bal nila, protein ako yung mag-declare nga hindi madayon, basta may balita nga hindi madayon. Okay, sa update, siyempre mamati lang ito sa Facebook page, kag balita sang ato nga Comelec, no? Okay, basta may plano kung padlagan kapitan, or barangay kagawad, or barangay officials, no? Pwede man, kung damo ka sang friends. Okay, from Annabel Francisco, mayang gabi Sir Vic, mayang gabi Medasi, muna shoutout ko na ikaw kaina, no? Ligas sa ato ng mga paryente, mga Donoso family, sa may barangay, sa Pao Sitio, Naluyan, ang may pinakadamo nga Donoso clan. Okay, so just enjoy your hataw-hataw there. Kag sa inyo pagpulupan niya po dira. Okay, si Carl Baltao, no? Kag of course si Philip Mahinay or si Silva Philip Slow. Mayang gabi na sa imo, kag sa imo family circle. Okay, hambal niya maulanon nga gabi, sir. Pero padayon lang, sir, sa remix, pa-shoutout lang da, sir. Ja Talabahan, kag inasalan sa Buena Vista, Esplanade, Guimaras. Okay, so once again, so sa gusto maglagaw-lagaw dira sa may Esplanade sa Buena Vista, aradra ang Ja Talabahan, kag inasalan. Manaming sabor sa mga linuto. Okay, first class nga mga talaba. Kag mga inasal nga saboroso. Kadulan dira, no? Kag mag-enjoy. Dalang imong nobya, ang imong nobyo. Kag mag-holding hands ka mo dira samtang nag-ingkit-ingkit sang paasang manok. Okay, salamat once again kay Silva Phillips Law sa pagtamo. Kag regards mo ng family circle, ha? Okay, si paring Noy Pilipiesta nga bago lang nakaulhot. Abi ko nagsungod ka na sa akong pre. No, kagabi nag-live ko, wala ka nag-ulhot. Okay, paring Noy Pilipiesta, good evening pre. Pa-shout out. Abi ka na pa-shout. Ang umbal mo pa-shout, no? Pa-shout out kay Nining Morina Barolo de Aros. Mayang gabi, gid. Okay, mayang gabi lang sa iya. Salamat, gid. Yode. Okay, salamat gid pre sa pagtama. Regards sila kay paring naton Boyet Militar. Ano man siyempre ang akong hinablo sa may Metro Manila si Ervin Binig Ilnas. Salamat sa pagtama. Also si Ma'am Glo Sabi Misana or si Ma'am Gloria Kokoy. Dala sa may Zaraga Iloilo. Salamat gid ma'am sa pagtama. Also ang akon nga nagakadto sa akon kada bulan. Hindi para magpamasyar, kundi magpanukot sa akon nga utang. Okay, si Doms Bisiti. Ano nagani sa mga adlaw, Doms? Okay, 11, no? So, makadto ko sa 13. Daw may date ako sa 13, gano'n, na 13 daw may date ako. Kadto ko na sa tapos bulan. Okay, si Doms Bisiti. Basi may mga utang mo na, no? Malibot-libot sa dason ng mga inadlaw, no? Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Salamat mo sa pagtama all the way from Barangay Manakit, Tumangas. Kakalaman siyempre ang gwapo nga members ng All-Star Riders Dumangas, si Leo Dobladan Ladublan Biating. Bapasin siya gidro na. Ang ako nga mata medyo daw nagalumpat. Once again, shoutout ang bunga-bunga kay Leo Ladublan Biating. Ang gwapo nga members ng All-Star Riders Dumangas. Okay, watching din nga gani sa may sa Dumangas, ha? Okay, naman ang sikat ng remix maker sa may Western Visayas, sa may Panay Island, si DJ Binson. Salamat din sa pagtamwa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so acknowledge ka na lang ng donate sa ila reaction sa akin ng Facebook Live, like heart, like, and care, and I don't care. I mean, I don't care man. Okay, salamat sa nag-donate sa ila reaction sa parang daw damo man sang reaction ako sa Facebook Live. Si Reggie Liagan, of course si DJ William Colacion Gonzalez, ang gwapo siyempre ng remix maker dala sa may Kalinog, Iloilo. Of course si Kevin Mariano, si Edward, si DJ Edward De Alio Jr. Okay, dala sa may Barangay Manakit, Tumangas, si Roxy Ding Lasa Gaborne. Nga suki man ato kada gabi. Salamat gid all the way from Barangay Manakit, Tumangas.
Of course, si Philip Mahinay or si Silva Phillips Law. Annabel Francisco, RC Rolling Dinglasa. Kagawad RC Rolling Dinglasa. Si bro namon Leo Ladublan Biateng. Once again, pinakagwapo nga members ang All-Star Riders Dumangas. Okay, si Ma'am Glo Sobrimisana or si Ma'am Gloria Kokoy. Also si Paring Lipi de Fiesta, si Angie Sampaga de Los Santos. Si Kevin Love Padilla. Okay, grabing imong apelyido Padilla pero ang pangsulat Bisayang Bisaya. Amo niya mas mapos lawagon, no? Mas mapos lawagon or basahon. So sa iba niyang ilangalan, ginapabudlayan pa nila nagabasa. No? May ara mga Arabic or iba niya mga language. Iba naman niya ginabaliskad no nagabasa, nagakuriit no anong bigsman. Ano nga bigsman? Yodi kaka, gramulet git. Salamat man kay Cousin Hiling Santos sa pag-share sa action. Of course kay DJ Kim Butido. Ang sikat man siyempre nga remix maker nga DJ sang Share FM 101.5. Nga daw gusto ko ni siya makatandem anytime rin ha. So basi gusto mo magtandem, nakapungko ka man sa trono ko DJ Kim Butido. So welcome rin mga DJ sang Share FM ha. Wala wala bayad. Pati pili tayo katandem kag maka-ula-ula no. So schedule nato ni DJ Potpot. Okay, salamat kay once again DJ Kim Butido sa pagtamwa. Of course si Syra El kag si cousin ko Idna di Pita Ligarde. Okay, kadlaw si bro namon Leo Ladublan Biateng, okay? Hindi pa siya magpating nga siya pinakagwapo. Ako ang ikadua. Okay, from Silva Phillips Law, salamat din sir. Na-share ko na ang live mo. Kasi salamat man, no? Basta maglibot kami liwat sa Gimaras. Kaya actually ang Gimaras, kaduwa na naging libot sang All-Star Riders Tumangas. Nalipat ko sa mga tuig, pero basta kaduwa na kami na maglibot, no? Daw 2017 ang last, no? Then may previously daw nalipat ko. Basta nalibot naman na kaduwa na kabisis. Kanami sa lugar sa Gimaras kay simentado, no? Okay, mahapit kami sa imo para matilaw man ang imong manok ang ginasal, no? Kagang imong talaba. Okay, from Paring Lipi de Fiesta, wala ko ka-monitor kay hubog ko kagabi. Amo nang nami sa imo, kay nag-inom ka. Tapos wala ka nagapanghagad. Ano ni Karonay? Dapat manghagad ka kung nag-inom ka para nga hindi lang ikaw ang hubog. Lahat ay hubog, di ba? Yodi kaka, gramulet git. Okay, from DJ Edward Navarro de Alias. So, good evening, sir. Luto tatalong para panyapon kita, sir. Okay, para kapanyapon kita, sir. Mayong gabi lang da sa tanan. Okay. So, mga taga-barangay Managit, Lumangas. Okay, salamat, kid. Naway kisang nag-date sumong. May date sumong kay medyo mabugnaw ang panahon na. Okay, salamat once again si Edward, DJ Edward sang C-Power Audio System. Okay, salamat man sa pag-share sa ako ng Facebook Live si Silva Phillips Law, si DJ Edward de Alio, kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat man kay Roxky Dinglasa de Gaborni sa pag-share. Okay, ang iba na hindi ko makita ngalan nyo kada pa nagaro ma-appear, no? Okay, basi karon pa nagauya-uya pa karon, no? Okay, just stay put lang kita kapag hataw-hataw kita sa itong exclusive ng mga dance remixes. For the meantime, mga sound trip kita anay, karon na makita man namin yaw, no? So basi may mga greetings ka mo. Drop lang sa itong comment section para mabasa ko anytime, okay? Kagabo siyempre naghahataw-hataw. Kag nagaki-ki sa dance party mixes ang DMC Network FM, the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag siyempre ka po niya nag-iisang mix master sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Yodi kaka, gramulet git. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Donoso. DJ Vic Donoso. The third to the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Yeah. Yeah, baby. Sayo ka diri, babaeng lalaki, manood kag diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta diri, pari ug mari, manood kag diskuhan. Okay, may gabi kay Junel Diaz, dala sa may Banos sa Damangas. Okay, once again kay Junel Diaz, kag siyempre, salamat sa pag-share sa inyong mga reaksyon. Also, so man natin kada gabi ka si Ma'am Beth de Monteverde. Okay, salamat din sa pag-share sa inyong mga heart sa akong Facebook Live. Okay, siyempre ang idol sang tanan nga voice over sa mga almost voice over sa mga remixes kag sa mga opas-opas, no? Ang idol nga sang tanan nga si DJ Maninoy or si Maninoy, si Sir Emiliano Maolas Jr. Amon siyang iyang tingog, go. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, muna swabing voice over nga nag-official voice over sang mga remixes ni DJ Vic Donoso III. Okay, basta gusto niyo magpahimo sang mga voice over, no? Just contact lang either sa iya or sa akon. Okay, very affordable. Napatigayon ng taka mo. Okay, salamat once again kay Idol Maninoy or si Sir Emiliano Maolas Jr. dala sa may Iloilo City. DJ Arky Bomb Remix. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Yodi kaka, Dramolet Kid. DJ Arky Bomb Remix. Yodi kaka, Dramolet Kid. Yodi kaka, Dramolet Kid.
DJ Victor Donoso, the third, bringing you the hits. DJ Arky Bomb Remix. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley.
tanaw ang atay. G, por, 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 Yun kakak, dramulet kid. Okay, mga gabi kay Clark June Diha. Okay, good evening. Okay, mga gabi sa imo, no? Kag sa iba natin na bago lang ginakatamwa. Okay, once again, sakit ka ad nga gabi sa inyo tanan, no? So, okay, acknowledge ko liwat na nag-donate sa ilo reaction. Nga nagdugang no si 2 James Romo Perales. Dito sa may Cagayan de Oro. Salamat gid 2 James Romo Perales. Also, salamat man kay Clark June Diha sa pag-send sa imo reaction. Also si Jonathan Ditablan dito sa may barangay Talosan, Dumangas. Okay, so para man nagdugang, nag-donate sa ilang reaction. Kag sa man nag-share sa akong Facebook Live, of course si 2 James Romo Perales.
Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga. Taga Dumangas Kakon. Okay, salamat good. Okay, medyo nagkakatol pa ako nito tunan, no? Inom ko ni Garo tikwe ay. Basi tikwe ng bulong. Okay, paring na Pilipiesta, pwede ka request Paskwa by Kinaraya. Salamat. Okay, try ko bigyan ako may remix ko din Kinaraya nga Paskwa or Paskwa Roman. Actually, ang nag-remix ang Paskwa Roman, daw ako man lang nabala mo, daw ko lang may version. Try ko bigyan ako narili ang sa ako ng laptop, no? Okay, once again sa mga late tuners naton, late viewers, no, just welcome sa aton nga dance party mixes. Hasta kita subong alas 10 sa gabi, so medyo malawig pa ang gabi, no? Okay, so ipatamyaw ni Clark John Diaz, of course, ang inapatamyaw yang makagalingon. Kay si Sir Alex Dikinya, oy, buwas na si Sir Alex malupad pa abroad, no? Doon nag-countdown na siya. Okay, mong ginakong kay Sabla, hindi gid malikawan nga kinanglan gid nga mag-adventure, no? Kung wala ang swerte mo sa isa ka lugar, no, kinanglan mo gid pangitaon sa iban nga lugar. Okay, so good luck lang kay Sir Alex Dikinya, ang isa ka man ka-friend nga actually upod kami ni sa DepEd. Pero because of opportunities nga para man sa iya, kag sa iya nga pamilya, no? So mas manami iya nga sa abroad kay ang kwarta. Pagtabok sa Pilipinas times 50, no? Dria times 1, kung kaysa gani kulang pa. Kung kaysa minus 1 pa, no? Oy, by the way, sa mga nag-problema bala sa mga kwarta, no? So, ang solusyon lang da para hindi ka ma-short. Okay, just budget your gastos, no? Kag hindi ka mo sali or sagi, or anong term sina? Hindi ka mo sagi paanad sang pangutang. Mga arawan or mga utang. Basta may utang, may mga saka, no? Kaya ang pag-utang nyo sang kwarta, no? Once nga pautang ka, kag nalipay ka, okay, abi mo solusyon na sa iyong mga problema. Provide ka gabalo. Nga kung yung panukot na gani, kag wala ka ibayad, nagdako ang iyong mga problema. Okay? Kadamos ang pagi nga pwede makakwarta nga legal. For example, mang tanom-tanom ka da. Okay, mang garden. Tapos mapang-garden sa pinaka mga binulan, may kuwan ka, may ani. Or pwede man maubra ka sa piyak nga balay nga nagapangita sang timbang, no? Hindi ka mo sali pang utang kung wala ka mo sang isalig nga ibayad kay magakitid ang inyong adalan, no? Imbes nga ang liko, pabalay mo, isa lang. Nagdamo ang liko kay sa piyak ka nag-agi, kay sa piyak may nagabantay sa imong manugpanukot. Okay, friendly advice na, no? So, ilimit ang pangutang, impossible kung hindi man lang kinanglan. Hindi sagi pangutang, no? Ang paligban, paano maka-income nga galing problema, paano maka-income kung wala ka sang ubra, no? Tiyas nung kumplito ang imo kamot kag tiil, kag nagahulag ka pa, nagatindog, nagalakat, nagahulag, kadamos ang paagi nga mga kwarta nga legal. Okay, kung ano na siya, paligbin nyo. Okay, Nuba Bilya Altar Piña de Vera, ang pinakagwapa dala sa may barangay sa Hardin, Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Regards sa imo daw siyempre nga ex-boyfriend nga si Arnel de Vera. Okay, sambal niya ko, no. Good evening, sir. Dijibek, panyapon kita. Okay, salamat. Okay, from Clark John Dia, also kay Pastor Samantha Gailey. Okay, so ano yung patamya sa ato, no? Taga din ka, Clark John, taga Managet. Okay, ginchi ko yung mga profile, hindi ma-open kaya nakalock. Amo pa naman ang pinaka-nanamian ko ba lang mag-click sang profile, nakalock. Yodi kakak. Okay. Okay, manyapon kita, sir. Okay, ako tuloy ako kapanyapon na. So, dito kaya. Okay, si bayaw ko Filma ni Donoso or si Cheche Donoso. Doon sa may lawan ng tikis, so regards sa mga mabuot nga bana, nga wala mas lang bisyo, wala man nagabinuteg. Wala man sa nagabinuteg, no? Si Bikoy, bata ni Maling. Okay, salamat kid Cheche or si Filma ni Donoso sa pagtamwa, no? Kag regards sa imo da family circle once again kay CV Donoso.
Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, sa ilaya first kuno si Clark Yon Dia. May mga diha di sa amon, para hindi mo naguro ay. Salamat kay Philma Nicor Donoso sa pag-share sa imong reaction. Also kay Vichy Santo Silde sa Randilla dira sa may Gimaras, no? Isa man ka siyempre ka famous mga teacher dira. Ano nga na school mo, sis Vichy? Doon nalipat ko, nakakadto kami dati. Pero nalipat ako sa school mo, no? Bali nagatudlo ni sa high school kag AMC ni siya, no? Siyempre famous siya sa ilang school. Basta nag-MC ka gani, ikaw nang pinakasikat sa inyong school. Kaya di ka pwede maka-MC kung hindi ka sikat, di ba? Okay, once again, salamat kay sis namon Vichy Santoselde sa Randilla. Okay, regards kay Bro Lister, ang member man sa All-Star Riders Dumangas. Kag siyempre, sa kung siya galing ang member namon, nga upod namon sa may Phil Bikers. Kaya dati mga Phil Bikers kami. Okay, so once again, salamat kay Ma'am Vichy Santoselde sa Randilla dahil sa may Gimaras. Okay, ginapatan namin ang liwat ni Clark Yon Diaz, si Pastor Ardonia Samuel. Yes. Okay, salamat once again kay Bayako Philma Nicor Donoso. All the way from Lawan, Antique na for sharing my Facebook Live, no? So once again, sinatami natin si CB Donoso kag si parente ko Bikoy, bata ni Maling. Okay, parente ko na siya kay ang nanay kag ako ni tatay mag-asawa. Kung paano kami nagparente, basta mo na ang iyang nanay kag ako ni tatay mag-asawa. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, may gabi kay Rafi Donoso. Ako niya kasin dira sa may Metro Manila. Salamat din sa pagtamwa. Most in-demand and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, once again, so maayong gabi kay kasin ko Rafi Donoso or si Rap Donoso. O Rafael Donoso, I mean, dahil sa may Metro Manila. Okay, from
Filma ni Donoso. Oh, importante gini panawagan niyo. May nadula. Okay, basi may mga nadula ka mo na parente, no? Pwede niyo mapanawagan. Or basi may nakita ka mga parente nga nadula. Pwede niyo man siyempre ma-report para mapalabot nato sa ilang mga pamilya. Okay, ang balya ko, no? Okay, nung Digibek panawagan ko, anay biyang magpuli na. Anay si Bikoy. Bata ni Maling. Ay, ang balya na sa akon. Wala na sa naglagaw. Idi, wow. Okay, wala pa gihapon kapuli. Okay, basi may ginapulian sa kalain. Abi bakli sa gani isang one plus ang pang tracking na bala, tracking o mga track bala yung kaugalingon. Nga itaangot mo sa iyang lawas nga kundi siya magkadto. Okay, may ano sila ganang panawag, may pili siya bala matrack bala kundi siya nayon bala. Okay mo ng mga pili dapat imuon sa mga lagawan. Nga wala nagapa balo sa ilang mga nobya. Kasi ilang mga asawa, no? So mga bana na lang may panakapuli. Panawag-nawag mga sa inyo mga asawa. Kay balaan nyo, mga asawa. Nagawurid man na kung basi din na ka mo or ilain ang inyong hulid. Hindi pala Sir Alex ni Kinya, no? Ang mga asawa iyan, nagawurid na. Ang way pa ka mo kapuli, kay basi ilain ang inyong ginahulid. Pati joke, ah. Okay, balang ko si Bloco ya, buot ni siya, no? Nagkakuha ni siya nagkatagay-tagay. Pero ang hulid-hulid dyan, daw hindi ko nakabalo kung anong sitwasyon niya. Okay, mo ginabala mo si Brad Kuya Bikoya, tama ning ka-friendly na. So that's why damo iyang kilala. Damo iyang barkada, basta damo imong barkada. So basta gani makalabay ka, siyempre mahagaran ka. Tikon damo ka sa malabyan, damo man nga hagad. So ang imong puli aga na. Hindi gali aga na, aga pa, alas 2. O sige siya, bantay lang mapuli sa karon ah. Mapuli na siya, hindi siya pwede mapuli kay makastiguan na siya karon. Okay, Sir Alex Diginya is watching our Facebook Live, no? So, musta, Sir Alex? Daw mahibi, bala ko mo? Kung madumduman ko ikaw, daw mahibi ako. Kaya nga, hindi na kita ka-shot-shot, Kita kuhan ka na, malupad, no? So, sige lang, makapuli ka man yapon, di, Lago-lago lang ni sa ibang nga kalibutan, importante, nga, siyempre, malabot mo ang imong mga handom. Hindi kayo magsunod sa amon nga mga okay, mga kontinto na sang ara. Kontinto na sa mga sinintimos. Pero sa imo, kay big opportunity. Kay big opportunity na sa imo, Sir Alex, no? I-grab ang opportunity. Ang importante, importante, madayon ang flight nga may secret. Okay, so once again, so happy trip lang kay Sir Alex. Daw ba siya malupad, no? Okay daw namin tani apas to kaya mo ng plano namon ni paring Renato Hilutin. Galing kay ti daw alang-alang uro ko. Kaya daw may mga commitment ko boss, daw may mga shouting invitation ko boss, no? Okay, taga Iloilo si Pastor Samuel Ardonia. Okay, salamat once again kay Clark John D sa pag-join sa akin yung Facebook Live. Okay, kadlawin si Sir Alex, oh. Daw tuod. Hindi to daw. Sige, joke lang eh. Okay, very much welcome with Sir Alex, no? Wala man problema, bisa na to ka sa abroad, no? So, maka-Facebook ka man Japon. Amo gani nga pinamangkot sang isa kadlaw sa aton nga pagpanyapon dala, no? Kung sa kadtuan mga lugar, kung may Facebook man, hambal mo may ara, no? So, wala problema, may importante may Facebook. Makinit ay makita Japon, no? Okay, kay kung magkanto ka sa may North Korea, kay wala to yung Facebook.
Laban-laban na hindi ka makamonitor sa akong yung Facebook Live, no? Okay, pero sa katuan mo, galing problema galing, ang katuan mo, double iskat sa amon nga time, ti subong iya, gabi, ang katuan mo iya adlaw. Okay, kung adlaw, ti siyempre, may ubra ka siguro, no? Or pwede ka man mga Japan makamonitor, Okay, so once again, salamat kay Sir Alex Dikinia, no? Kita-kits na kita sa akong yung Facebook Live, chat-chat lang kita anytime. Pwede man maka-video call, maka-call, no? Okay. Wendy Kapospos, kabatiya sa may Marikina, no? Salamat sa pagtamwa. Regards sa imo ng family circle, sagit ka may daan nga gabi ida sa imo, no? Okay, from Clark John Diaz, si Mama Rosalita de La Paz, no? Okay, pang butanda mangalan sa kilala mo, Wala pa pang lawag naton. You control the blinds, my heart shackled down, bound to your bed. Can you stay a while, keep me by your side, fill my scattered heart. Okay, from Sir Alex Dikinia, shout out sa pinakagwapo nga maestro sang Dumangas or Dumangas Central Elementary School nga si Sir Renato Hiloten. Okay, ako yung conforming nga siya ng pinakagwapo. Okay, pinakagwapo nga kumpare ko man. Kag siyempre pinakagwapo nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Hindi lang basta teacher but a master teacher too. Si Sir Renato Hiloten. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to live. It's DJ Donoso the Third of Mangas Mix Club. Okay, salamat kay Wendy Kapospos, kabatiya sa mag-share sa inyong heart sa akong yung Facebook Live. Leave me in the night, when no one is time, I'll be burning out mirrors and smoke. We can lay here underneath the river, if you stay. We can sit here underneath the river, if you stay. We could go home. We could go home, down below, low, low. Nobody knows where we will go, down below, low, low. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Music nga, do ginaduyan ko rason ko ba?
Galaxy Net Radio FM. This is a requested song. Okay, paling na Pilipiesta, rin ang request mong Pasko Roman Remix. This is Panay Mix DJs. This is a requested song. DJ Vic Donoso the third on the mix. Merry Christmas and Happy New Year from Panay Mix DJs. This is a requested song. Basta Panay Mix DJs, mapasaot kami dyan. This is a requested song. Kamo nagakiyay-kiyay sa mga remix sa Domangas Mix Club. Kaupod si DJ Vic Donoso the third. This is a requested song. Okay, so for paling may Pilipiesta, Pasko Roman, so remix by DJ Vic Donoso III. Okay, song by Sammy Robido. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ, DJ Vic Donoso the third. Domangas Mix. Dancing to the beat. The music with exclusive mix by DJ Vic Donoso the third. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Vic Donoso the third on the mix. Telling all the bluebirds, I'm feeling cool birds, but you little baby.
Or at the pop shop, meet me in the moonlight, or in the daylight, pretty little baby, I'm so in love with you. Kampiyon ba? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so oras natin alas 8, 14 na sa gabi. So, pinita na nakapanyapon na, nakaimusimos na. Napasayaw Kag siyempre nakapuli na. No? So, ara na siguro si Bikoy, bata ni Maling ng kamwa na, siguro nakapuli na, no? Okay, kayo nakapag napanawagan sa imong ex-girlfriend. No? Once again, sa ako na parente sa may lawan ng tiki nga si Bikoy, bata ni Maling, no? Okay, kayo nakapag napangita sa imo dang ex-girlfriend, puli na. For sure, nakapuli ka na, no? Okay, so from Clark June Diaz, so si Anika Di Castillo, nasa amin yung patamyaw niya. Okay, from paring ni Pilipiesta, salamat gid pre. Okay, wala gid problema. Basta grupo ya or kumpare, pag may available, i-play nato, no? Okay, araman siyang sikat nga remix maker doon sa may Western Visayas. Nga member man sang Panay Mix DJs kag sang Dumangas Mix Club nga very talented. Very talented, no? So naga-upod-upod ko ni siya parang medyo malat naman ako sa iyang talent. No, bisan paano, ang yan nabalaan, ang pila sa mga nabalaan niya, masaylo yaman sa ako, no? Okay, daw, pwede na matupungan, pero budlay labawan. Okay, si Bods Doronila. Okay, salamat kid Bods Doronila sa pagtama sa ako ng Facebook Live. Ambal niya idol, pwede pa shout out, pwede gid siyempre, ikaw pa. Okay, ang pinakagwapa ko nga princess nga si Aya, o si Aya, no? Okay, ang pinakagwapa niya nga princess nga si Aya. Okay, Aya, giman. Kag ang duwa kong mga masabad nga si Axel kag si Tuto Yuhan. Okay? So manaya ko ng mga anak sa iyang ex-girlfriend, no? Nga si Aya. Okay, si Axel kag si Tuto Yuhan, no? Kag sa iya ko nga Rina. Nga mabuot kag siyempre sexy kag gwapa nga Rina. Nga si Mari Ruby. Okay, dalo nila nga siyempre cute nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Okay, salamat gid bro Bods Doronila sa pagtamwa. Sano kita ma-chat-chat? Okay, sano ka ni matanaw sang studio ding amo ni Tsura yaw? May time lagaw ka diya or pwede man dito sa Banwa, no? Okay, so once again, salamat gid kag regards sa imong ex-girlfriend kag sa mga family circle. Okay, from paring na Pilipiesta, pre, salamat gid, kabati naman ako sang amo na nga kanta. Okay, wala gid problema liwata. Okay, Marites Gallego. Okay, ang ako nga gwapang estudyante before sa may Sapaw. Okay, subong gwapa man yapon, kag siyempre may pamilya na. Okay, good evening sir, Digibek, panyapon ta sir. Okay, wala pa ko yung kapanyapon, yung gano'n digay Daw okay pa man ako nga tiyan, daw makabato pa man sa pulupagutom. Okay, so enjoy sa pagpanyapon dira Marites Gallego. Okay, Aptingo Gallego. Okay, so samtang nagatimo-timo pa sound trip sa ato mga exclusive nga mga hataw-hataw nga mga music. Okay, sa mga nagdugang sa pag-share sa ilang reaction, si RD v.12. Okay, so far naman na kasi si DJ Rojan or si DJ Bods. Okay, Doronila. Okay, salamat sa pag-share sa inyong mga reaction. Okay, sa mga wala pa naka-share sa akin yung Facebook Live, siyempre pwede kayo maka-share. Wala sang bayad ang share. Ang lang ganda ibayad niyo sa akin yung pag-support sa akin yung Facebook Live. Okay, sa mga members man sang All-Star Riders Dumangas, si bro namon Leo Biating, si bro namon Richard Benyapaw. Okay, si bro Rafi Sales, si bro okay, si bro namon Stidler Nasyongayo, si Sis Shia Nasyongayo. Okay, si bro namon Tope or si Sir Chris Binavista. Okay, member man sang All-Star Riders Dumangas, si okay, si Kagawad RC Rolinding Lasa. Si pare ko Bernard Jun Mosquid, ang owner sang Busilak Restaurant sa may Banos sa Dumangas. Of course, member man kag founder sang All-Star Riders Dumangas,
si Bikoy, bata ni Maling. Okay, sa mga members man sang Team Tikwi. Okay, nga wala ka pa malawag, no? Siyempre, member man si... okay, si Katubang Jun or si Jun Vasquez. Okay, kagiban mga members sang All-Star Riders Tumangas. Okay, solve naman ako sa Tikwi Idol. Oh. Muna problema sa imo kay naga-solve ka. Pero wala ka nang panghagad. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Okay, sige matsimpo balan ko nga busy ka man, kag busy man ako. Although nga sila takabanwa, pero mabudlay magsugat aing aton nga mga banas. Okay, sa mga members man sang Panay Mix DJs, nga naga-silent monitor, naga-moni-moni. Isagit kamay daad nga gabi ising yung tanan. Sarap sa dance floor kami halos lilipad kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay si DJ Vic Donoso the third siya naming buhay DJ Vic Donoso the third ang hari ng tutugan walang makakatulad walang makakaapaw magdamagang ligaya sa kanya umiikot sa bawat tugtog niya mundo'y gumugulong DJ Vic Donoso the third the pride of Dumangas tayo na't yumugyo hanggang magdamagan lasapin ang saya ng bawat tutugan enjoy lahat sa bawat galawan DJ Vic Donoso the third the pride of Dumangas Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and tomo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Birahin Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Rojan or si Bods Turonila. Wow, nice song. Vic Donoso the third team song, Idol Gida. Okay, ikaw man ang tutor ko, di ba? Okay, ikaw ang tutor ko. That's why nga naka-create mo na sang amunan, no? Okay, salamat once again kay DJ Rojan or si Bods Turonila sa pag-support mo sa ako ng Facebook Live. So may chimpo, makakuha kita. Makatikwi-tikwi naman, no? Okay, Jubin Banabatak, Dikito, Tachado, dala sa may abroad, no? Good evening, sir. Shout out lang sa Little Tondo. Okay, ang Little Tondo, amo ning lapit lang sa amo, no? So, nung reason gani, Jubin, yung tawag ka mo da Little Tondo, kay daw, so far daw, dada malinong man ang lugar. So, kung maghamag kita nga Tondo, siyempre, alas sa ato nga paminsaron, nga medyo magarot, no? So far daw malinong man sa
sa lugar. Basta mga term lang, no? So wala man na problema. DJ Daniel Carnier with DJ Daniel Carnier with You came to party, you came to party, you came to party, put your hands in the air. You came to party, you came to party, you came to party, put your hands in the air. Jump up and get down. Jump up and get down.
Daniel Tania Remix. 1, 2, 3, let's go! Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras nato na alas 8:36 na sa gabi. Sana all nakapanyapon na, no? Sana all. Okay, sa mga nagahimos-himos sa ilang mga panyapon, nga bago lang ginakasukad.
Okay, parehas ni DJ Rojan or si Bods Ronila. Okay, mahal na yung mga busog na yun, kaya nakakaon na. Sana all. Okay, so ako siguro dito guys, pamay-gamay panganginay mo sa dalam na. Okay, so liwat at nalis na ito, nakatutok sa aton si Jubin Banabatak, Digito Tachado sa may abroad. Okay, salamat din sa pagtambay-tambay sa akong Facebook Live. Kaya nagpang-agdas ang panyapon si DJ Rojan. Panyapon ta idol, kag sa tanan ng mga viewers. Okay, salamat gid, no? Kaghambal ni Jubin Tachado Digito. So kilalay ka magaling adua. Okay, boss nila mate, sakpa lang tada panyapon. Okay, sakpa na yung kamunda kadua. Okay, so baw ikaw pada gali. Dali lang ko ang takapinggan kag painan, prito lang ni nga tilapia. Okay, ano na siya tilapia, mulmol na siya. Basi mulmol. Okay, so sige, so shout lang na sa aton mga exclusive mga dance remixes. Okay, salamat kay Marites Aptingo Gallego sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Also kay DJ Edward Navarro de Alio. Sa mga wala pa naka-share, pwede pa ka maka-share, wala sang bayad mag-share sa Facebook. Donoso, DJ Donoso, the third of the Manga's Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, mga gabi manda ka sa akon nga kumpare sa may Burger Street sa Banas ng Mangas. Ang owner sang Busilak Restaurant, no, si pare ko Bernard John Mosquida. Nagbasi gusto niya siyempre maghigop-higop sa mainit nga sabaw sang single and double. Nga for sure makapabasko gid sa inyong mga tuhod. Okay, katulang ka muna sa may Busila. Kag siyempre open sila sa aga hasta sa gabi. Sa gabi. Hasta na sa hapon, no? Sa gabi ko sa alas 6, no? Kag siyempre makatilaw ka mo sa mga lutong bahay like mga dinuguan. Okay, mga adobo, mga kalyo. Okay, mga bihon. Kag may mga kuwan sila, may mga burger dira. Sa kompletong ilada mga linuto. Mga lutong bahay. Barato, kag siyempre okay, so satisfied sa mga sabor sang Busilak. Okay, mag-classmate gali si Juben kag si Bods Ronila sang high school. Pero nalipatan niya ako. Okay, so dumduman niya ikaw Abi kong kilala mo si Bods Ronila, sinong iyang nobya sang una? Abi lawa ka dabi Juben, sinong nobya niya? Abi lapagan kayo ng nobya diyan. Okay, manugdumog ka gali. Baw, malipatan ko ayan ang manugdumog sa amon classmate. Este ang buba or bibo sa amon seksyon. Pinakabida, sakto Pinakabida sa ilang seksyon. No? So actually si Jubin niya, makuha gimana niya. So wala niya nagawya-uya, no? Open niya sa tanan. So, ng mga namin nga kinaiya, wala nag-uya-uya. So, that's why nga nag-successful na. Kaya kung nag-uya-uya ka nga daw, hindi ka maghambal, nga daw hungitong kasang ite. Wala kayo numero sa kalibutan. Sa atong kalibutan, importante. Okay, be proud, be contented. Kag hindi ka maghambal nga, laing kasiban. Kaya ikaw siyempre may unique mang ikaw nga kinaiya, nga wala sa iba, no? Kabalabala kita nga atong itsura. Amon siyang original sa aton nga lawas, no? Ang atong itsura, so possible. Hindi mo na makita sa iba, no? So be contented, kag love yourself, kag be proud of yourself. Okay, hindi na ako nakatype si Bods Ronila, ipiktos ang tikwe.
Wala ka to nanghagad mo, kay kung nanghagad kita ni, huwag ka na matamaan. Ano, abi kay kakalipat ka sa akon mo? Di ba? Okay, kasi Romila Gisto sa may Cotabato City, sa mga gabi na sa imo, kag sa atong mga family circle, mga Dipita, kag Gisto family. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is DJ Daniel Tania Remix. Okay, si Ma'am Ruby nagapamati, no? Sa bali Bods Ronila. Mabuking kita karon. So kay gani Juve na yung nobya sang una sa high school. Para mabatian ni Ma'am Ruby, no? Kung siya kidman or basi may iban pa. Sige, lapagan kayo ng sikreto dyan. Okay, from Cousin Romila Gisto. Okay, good evening, son. Pa-shout out sa akong mga friends, kag sa akong mga bata. Angeli Gisto Madoyo. Also si John Madoyo, ingat sa biyahe mo, subong nga agabi kay kag sa kay Distin. Okay, Distin Yuridice Gisto Sapan. Thanks gid insan. Okay, wala gid problema kag regards sa atong mga family circle sa may Cagayan sa may Cotabato City. Okay, so pati si Yado Cyril, classmate nyo? Kaya mention siya bala? Actually, si Sir Cyril, mabuot na siya. Pares kami nakabuot. Okay, mention naman si Sir Cyril, si Yado Cyril, kay mga tamo na sa ako ng Facebook Live. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Humongous Mix Club. Clap your hands, chicas, stomp your feet. Cha-cha to the rhythm of the beat. Jump left, jump right, that's alright. Cappuccino puts the rhythm in your feet. Hey, little chico, I'll spend all your money down in Puerto Rico. Looking here, Okay, mga gabi kay DJ Alfonso, dili ka na. Okay, so salamat sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. So hambal niya ako na pwede makaupod sa Panay Mix DJs. Okay, pwede gid PM na sa akon para maistorya naton. Para mabala mo mga rules kag mga dapat imuon.
kung isa ka naka-certified Panay Mix DJs. Okay, actually damo na subong sa mga remix maker, mga grupo-grupo. No, pero ang Panay Mix DJs, so ara na kami sa 10 years na kami, no, kag still alive and kicking. In fact, nag-play sa mga music, mga bago ning mga remixes ng Panay Mix DJs. Philippines, Panay Mix DJs. Okay, pwede ka maka-join, PM na sa akon para mistorya nato na. Okay, salamat once again kay DJ Alfonso Dilicana. Ara music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? DJ Welski. Lima, aso. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix. Yeah, baby. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso. The third of the Dumangas Mix Club DJ. Bringing you the hits. Dumalag Mix Club DJs. Sa mga pasado, ikaluna ka. Sa ibo'y kalilanin ka, tama sa kamati ka, na di ka magsasalin. Piliin ko sa lahat, talunin ka mo. Sa kubukisan, niya kubukan ka rin. Okay, salamat man kay paring Gilbert sa Bibi, dala sa may Barangay Tambubo. Okay, sa may Sala Street sa Donoso, Dumangas, sa pag-share sa imo reaction. Regards lang sa imo da nga pinaka-cute nga wifey. Si Marico Pamela Gading Lasa sa Bibi. Okay, sige, salamat kid boss from DJ Alfonso Dilicana. Wala gid problema. Okay, ara si DJ Rojan, nga member man sang Panay Mix DJs or si Bods Ronila. So, active pa ang rules kung may magsulod. Mapainom tiki once a week, sir? Once a week? Bumaputo man. Okay, mapainom siya, pero pwede man guro ini once a week, ah. Importante makapainom, no? Ikaw ba si Balaway na namin mintra sa aton? Okay, by the way, si Bods Ronila or si DJ Rojan, ang istorya ni isang una sa amon. Ako pala sa unang-unang DJ sang Dumangas Mix Club. Then may I don't know kung hindi nyo una DJ Bod si Wilson o kung ikaw nag-chat sa akon. Or do ikaw gurong ikaduwa no, nga member sang Dumangas Mix Club. We're listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix. So ikaduwa nga nag-PM sa akon si DJ Rojan or si Boss Ronila nga ma-join sa panaasa Dumangas Mix Club. Okay, din nag-upod man siyempre si DJ Wilson. I don't know din sa si DJ Wilson. Namit isa sa unang ma-remix, no? Okay, sa una hindi pa makamigawag ikabalo, no? Nag-explore pa lang kami. Nag-binuligay kami nga makabalo. Okay, pero sa mundo hindi man jabong kabalo. Pero bisan paano maka-remix, no? Asa nga damo kami mga members ng Panay Mix DJ, asang Dumangas Mix Club. Okay, sang uli, ang istorya sang Panay Mix DJs, kay damo ako kilala. Okay, damo kilala bilang ang mga DJs sa ibang lugar. Kay bala mo sang una, uso pa bala mapahimo sang floaters kay Maninoy sang MOR, no? Sa kay Maninoy sang MOR. Ang naga-voice nila sang Aryo? Yodi kakak
Dramulet gid. Na si Maninoy na sa sang imo or sang una. So damo nagapahimo sa isang fluters nga nagaagi sa akon. Ng mga DJs mo sa hindi lang sa Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas man, no? Pero kalabanan dari sa may Panay, no? So nangin friends ko ng mga remix maker nga na like DJ Dimotrex, okay, DJ Fury, DJ Racer, DJ Bugor. Okay, mga una gid mga remix maker dari sa Panay, no? Ang bako sa ila, why not abi mahimo kita sang grupo nga ang ngalan niya ara kita tanan. Ang Panay Mix DJs. Okay, nagsibtanay kami to. So member naman ang Ruas Mix Club, Aklan Mix Club, then mga taga Antique, no? Antique Mix Club, kag madamo pa. Damo kami sa una, no? Is Ricky Valenzuela. Remix. Okay, pa sa una, naghaharara mga remix maker. Actually, sa una, ang FL Studio ang gamit namon na mga sa una pa, FL10, FL9, FL11, anak sa may FL25 na. Then, nag-Battle of the DJs kami dito sa may Dumangas ang 2015. Okay, nagkalanto dito mga remix maker. Nag-battle kami dito sa may Plaza Dablao. Hindi pa, cover gym na per live pa itong plaza ang atong cover gym. So, nag-one day event kami dito, no? Upod man siyempre si DJ Lupin or man na si DJ Comtech. Nga ato sa abroad nung nag-support man kag actually isa man siya sa mga upod man nga nag-put up sang Panay Mix DJs. Although nga ato siya sa abroad pero nakabulig-bulig man or gibululigan namon nga put up ang Panay Mix DJs. Asa nga na-create ang grupo nga nag-battle kami dira, Battle of the DJs. Okay, first Battle of the DJs sa Dumangas. Kag ang ikaduwa sa may Santa Barbara sang 2017. Okay, sa moto na tabo. Nagdamo kami, no? Kaya isang una, makasulod sa Panay Mix DJs, may libre nga floaters, no? Pero subong daw mabulubulay na gulo, kasi siyempre kabayad man kami, no? Okay, depende sa istorya. Sang uli nag-pandemic, sa naguntat kami, wala na sa banding-banding. Of a certified Panay Mix DJ. Valenzuela Remix. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, pero active pang amon nga group chat. Tas nga nag-istorya-istorya. Asa sang last year na nag-plano kami nga Christmas party, no? Dala sa may Barotac Nuevo. Kag dito kami nag-plano-plano nga buhion namon diwat i-activate ang Panay Mix DJs. Tas nag-imo kami sang album. So may first album kami kag second album. Kag probably may third album pa. Okay? Amo na istorya sa Panay Mix DJs. Kag sang Dumangas Mix Club. 2009 pa to DJ Rojan. No, kadugay na gali, no? Mga 16 years na. So, subong daw hindi pa takabalo Japon. No, kabalaw-balaw gamay, ah. Listening to the mix of a certified. Okay, sa C-Power siya ko, no? C-Power Audio System. Basta Panay Mix DJs. Taga din ka DJ Alfonso dili ka na, taga Bulilaw. Okay, for sure daw taga Bulilaw kaguro, no? Mga dili ka na or taga Lublob. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby. Yeah. DJs exclusive. Panay Mix DJs. Mapasaw ka dyan. Okay, sa Lublob si DJ Alfonso Dilicana. Okay, kilala mo si DJ Jason Disaka? Okay, so member man sa sang Panay Mix DJs kag sang Dumangas Mix Club.
Okay, mayang gabi kay bro namon Rinar James Di Palubos Burato. Okay, sa may barangay Ermita Dumangas. Salamat kay bro sa pagtamwa. So anong nagwa sa loto? I-post ang number nga nagwa sa buong swerte sa loto, no? Okay, Amalia bro, mayong gabi, manyapon kita bro. Okay, just enjoy lang or may lang pagpulupan yapon dahil sa imo dagag sa mga family circle. Ano nagwa sa loto subong kay ilawagon nato bro? Okay, once again si Rimar James Di Palubos Burato dahil sa may barangay Ermita Dumangas. Ang barangay nga ginaplo pangamuyo naton kada ulan or kada bagyo nga hindi magbaha. Kaya kung magbaha ang Ermita, sigurado sa aton diri sa Idalom, anaw na. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Alfonso, dili ka na. O boss, dili kami ni DJ Jason sa Housing Lanag. Okay, so kita ay mga gali ka mga duwan, no? So basi may time makalaga mo sa inyo, ah. Actually, dadugan ng mga plano ko malaga da kay DJ Jason Disaka. Nakalagaw mo siya sa balay kay Megan Pakayo ako sa iyang TV. Kag electric fan, no? Okay, basi makalaga mo ko da makakinita kita makita. Mixing live from Panay Island, Philippines. This is Panay Mix DJs. Valenzuela Remix. Masaot taya. Oo, nagani. Okay, sa mga nagahulat sang results ang loto or nagapaabot nga daog kamo subong nga gabi or swerte nga madaog kamo subong adlaw. So nagwa nga numbers nga combination sa STL results. Okay, ang first draw kay ina siguro sang aga no 32, 18 and 33. Okay, once again, ang first draw is 32, 18 and 33. Okay, ang second draw so I think subong nga hapon or gabi. No, ang 05, 29, and 27. Okay, once again, ang results ng luto sa mga adlaw. No, ang first draw is 32, 18, and 33. Ang second draw is 05, 29, or 29, and 27. Okay, salamat kay bro namon Rinar James Di Palubos Burato sa pag-share sang result. No. Sige, tamo lang kada adlaw. Okay, basta gusto nyo magpatad, tabok lang mo sa may tabok sang lapit sa may munisipyo bala. Okay, lang aton nga lang yang pwesto, no? Okay, sa tabok sang Roslim. Okay, sa ingod sang Tabonggaw, no? Insakto bro, sa ingod sa Tabonggaw, tabok sang Roslim. Everybody hands up, everybody hands up, hey. Put your drinks up. Hands up, everybody hands up, hey. Hands up, everybody hands up. Hands up, everybody hands up, hey. Put your drinks up. Okay, ako ni kumpare nga sikat man nga MC dala sa may all the way from barangay sa may Pututan Iloilo, ang idol man sa tanan. Of course ang DJ sang Banwa nga siyempre naga-live man kada gabi, no? Si pare ko idol DJ King Fortune. Okay, salamat kay pre sa pagtamwa. Kumusta dang aton dang buhay-buhay? Okay, so ayos ba tayo dyan? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, basta salamat kid paring DJ King Fortune. Sa may Pututan Iloilo. Sa regard sa imo nga family circle, sa imo nga ex
ex-girlfriend kasi mo na siyempre nga bata, no? Okay, so congratulations sa taga Ermita, nagdaog sa STL, 93,000. Okay, 93K sa 93K. Pila ka 93K? Pila ka 93K, bro? Siguro isa man, no? So, nagdaog ko nung taga Ermita. Bas ikaw ni DJ to dyan? Okay, si Andok ko na nagdaog. Congrats. Abi ko, ikaw, DJ to dyan kay mga ito barato, no? Okay, tanaw bla, no? Okay, so kung may tiyaga ka sa pagpatad, so may chance ka magdaog, no? So imagine 93,000, no? Dako na ng amount. Kaling problema, basta bla 95 ang per day, ha? Hindi maguro, no? Basta nagapatad ka, may chance ka magdaog. Ano abi kaging dulang scatter, no? Ang scatter tayo sa nagliga, do ka namin. Matudaw ka na, sige magdaog, no? Okay, si Andok nagdaog. Congrats. Okay, congrats once again kay Andok dahil sa may Ermita, Dumangas, Iloilo. Okay, sa numerong 32, 18, and 33. Congratulations sa Botsingon. Ang STL may nagadaog. Okay, ako guro matry ko magpatad base magdaog ko. Okay, matry ko abi daw patad anytime base man lang magdaog tabala, no? Amo na lang hambal basta nagapamunit ka, may chance kagid makahulik, no? Pero kung wala ka nagapamunit, hindi kaya makabunit sang grasya. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. Yeah, baby. Let me see your hands up. Only you biggest. Only you biggest. Only you biggest. Let me see your hands. Only you biggest. Only you biggest. Only you biggest. Let me see your hands up. Only you biggest. Only you biggest. Only you biggest. Let me see your hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Okay, salamat kay Jubin Banabatak Digito. Tatsyado sa pag-share sa akong Facebook Live. Also kay Marites Gallego. Okay, so hambal ni Regon is Tipuna Dungor, sige taya lang. Okay, muna basta magtataya kaya, may chance kagid magdaog. Pero kung wala ka nagataya, siyempre wala ka chance magdaog. Ang chance mo nagid lang, mangayo ka sa balato, no? Taya-taya ka man, bro. Okay, may time matry ka bi taya, no? Kasi man lang, no? Okay, try kami patad anytime sa imo para maka-testing man ta basta makadaog tabla. Kag makabakal tabla sa bag-o nga reader. Okay, so taya lang mo sa STL dra sa may tabok langit sang Ruslim sa ingod sang okay, Tabonggaw, no? So, ano oras ka muna bro open? Aga, no? Aga ka sa sapon. Okay, di ba may kon ka mo? May mga ano ko sila ganin, nagapapatad, nagalibot. Okay, pero kung wala, so kadto ka mo sa banwa, kag magpatad. Okay, may koridor nagligad na, may mga koridor ka mo. Diyan sa bumayara pa. Okay, kung sa bagay, lapit mo lang banwa. Dala pulo pamahaw, lagaw-lagaw. Patad ka mo na 50 or pilada, no? Okay, from paring na Pilipiesta, ganit pre, nadula ang scatter. 2 piso lang to taya ko. Taya kong sa Swertihon, 4,000. Amo ganigin dula ang scatter, bala mo. Ti, damo to nagkuhan, nalulong. Damo to nagbuang-buang. Kaya bala mo, scatter, ya, wala sang limit mo. Kumbaga, ma-addict agad yan, like sa STL. Pagpatad mo sa aga, ang dasan mo nga patad sa hapon naman. Pero ang scatter iya, so bisan hindi ka na magtulog-tulog. Basta may ano dang imo yung Gcash. So delikado man kiti ang tao, mabuang man, no?
In short, ang tao magalang lang. So na-notice mo sa gobyerno nga daw delikado man, no? Kay damos ang klase sang addict. May addict sa drugs. May addict sa tikwi. May addict sa chicks. May addict sa scatter. Okay? So kung wala na tulog-tulog, kag wala pa kwarta, pangutang, ipatad, so madalman gid na. Problema na sang banwa. Problema na sang barangay. Ilabi na gid ko nag-iisip na siya sang down sa kamonsel. Kaya nagpamungkoy na sa malabyan niya. So, tas wang gindula, parang hindi maglanglang ang matao. Kung man nagulong rason, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one source. Ikaw ay babae nga nagkatumpag sa tinapo kong palwa. O, Makarina. Uy, ikaw mananap. Uy, ikaw, hayop. O, Makarina, Makarina. Isim kang dako. Isim kang dako. Unsay isim? Six man niya. Sayaw lang di ka lang tudo hataw. Tataw, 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 DJ Arky. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Dili sa diskuhan kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng tudo hataw. Panahon na pod para magsayaw-sayaw. Mga dudong, mga inday, kita maglingaw-lingaw. Dili sa diskuhan kita ninyo magkinamaw. Sayaw lang diha ka ng tudo hataw. Okay, from DJ Alfonso Dilicana or Dilicana. Okay, boss, pa shout out sa Rogers and Take Out sa Lublob Dumangas. Nagapamati sila, salamat gid boss. Okay, shout out ng bongga-bongga dala sa may Rogers and Take Out sa may Piedmont Fort North or sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay, from DJ Alfonso Dilicana. Okay, basi makalabay kami na makapitapit, banding-banding manta, no? Okay, salamat once again. Kag siyempre hambal ni DJ Rojan or si Boss Ronila. Sa diin kita ya adik Lord, siyempre sa tikwi. Sa tikwi, no? Kalabanan ko na sang adik sa tikwi, mga mabuot. Okay, like si Bikoy Bata ni Maling, wala man nagalagaw. Nung ang ginapanawagan na sang iyang anubya, nga mapuli na. Okay, so basi gusto nyo magpahimo sang swabe ng uniform sa inyong mga basketball, sa eskwelahan nyo, mga grupo, mga jersey. Okay, so just contact lang sa kay Bro Bikoy Bata ni Maling or si Bikoy Donoso sa Facebook para sa iya siyempre nga antique printing shop, no? Printing shop ang full sublimation. Okay, just visit lang sa page sang antique printing shop. Okay, barato kag swabe ang mga design kag ang quality sang or materials, no? So wala problema, nag-deliver sila sa Dumangas, no? Kaya ang ilang outlet or ilang shop para sa may lawan ng tiki. Wala mang problema kay pwede mapadulong sa inyo bisan diri sa Dumangas. Okay, last na bitray na sa gabi. So sa kita last day sa mga gabi na, so just enjoy our hataw-hataw kag kiay-kiay sa mga gabi. Exclusive mix by DJ Arky. Huerta.
Okay, may gabi kay Eros Balayo or si Bana Kohir nga sa abroad. Okay, salamat once again sa pagtama kay Eros Balayo or si Bana Kohir. Mindanao Mix Club. So you're still thinking of me, just like I know you should. Yudi kakak. Dramulet kid. I give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Exclusive mix by DJ Arky. Huerpa. Exclusive remix by DJ Arky.
machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. Quand je suis pas là, oublie toutes tes nanas. T'es à moi, l'oublie pas. Le papa, c'est mon âme. Très nonchalant, j'ai toujours été comme ça. T'es au courant de mes pépins, tu m'as toujours tendu la main. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. Mashallah, mon grand charmant, c'est le Népalais. Mashallah, pour moi, c'est le Népalais. Mashallah, mon grand charmant, c'est le Népalais. Mashallah, pour moi, c'est le Népalais. On fait le tour du monde, machallah. On fait le tour du monde. DJ Dance Remix. Tu m'as dérouté un peu, tu m'as chamboulé jaloux, tu m'as embouté un peu, je suis dans une matrice. Je fais que dire oui, tu fais que gagner des points. Mon bébé donne tout, je vais te donner. Quand t'es pas là, c'est fou. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. Quand je suis pas là, oublie toutes tes nanas. T'es à moi, l'oublie pas. Le papa, c'est mon âme. Très nonchalant, j'ai toujours été comme ça. T'es au courant de mes pépins, tu m'as toujours tendu la main. On fait le tour du monde, machallah. On fait le tour du monde, machallah. On fait le tour du monde. DJ Dance Remix. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Humongous Mix Club DJ, bringing you the hits. Here we go now, don't stop your hands. Here we go now, don't stop your hands.
איך כולם פזזים מתנדנדים מצד לצד אצלי לטמבורים בטוקטה אף אחד לא יושב בלילה כמה זה נחמד Okay, oras aton alas 9:34 na sa gabi. So once again, isagid kay Maydaan nga gabi sa aton mga kagrupo. Ang mga kaparty nga nakatutok sa aton sa mga gabi. Okay, still watching our Facebook Live is Jubin Banabatak Tachado. Dala sa may abroad. Also si DJ Stars sang Balasan Mix Club DJs. Ang sikat mga remix maker dari sa may Western Visayas. Also si Eric Obial Delfinado nga alas subong sa may abroad, no? As may abroad nagapalutaw-lutaw sa may barko. Okay, salamat din sa pagtamo sa akong Facebook Live. So ako niya bayaw siyempre nga si Eric Obial Delfinado. Okay, kayo nahambal ni Eros Balayo or si Bana Coher. Nagpuli galing ko, sir, mapahimo Okay, mapahimo. Shout out, sir, sa tanan ng mga taga Naluyan, sa mga chismosa. Okay, sa mga chismosa, ano ang bago nga balita? Okay, kung gusto mo makabalo sa mga bago nga balita, just be updated lang sa mga Facebook, no? Kasi ang una, kung gusto mo makabati sa mga bago nga balita, ginanganon mo mamati sa radio, no? Amo na ginanganon sa unang pwede maka-provide sa ato sa bago nga balita. Pero subong niya sa level up na ang mga balita. Ara na sa Facebook. Sa unang ganing hambal nila kung gusto mo ko na manglingling or manglingling sa mga paa or mga buli or mga something like that, no? Kinahanglan mo ko na magbuho sang dingding para ka makapanglingling. Subong hindi ka na magbuho sang dingding. Open ka lang sa Facebook, padamo-damo ka na sang pwede malingling. Okay, from Renard James, Di Palubos, Burato. Ambalya ko, no? Shout out, bro. Advance happy birthday sa Nubia Cobuas. Yode. Si Ruina Taboriti, Di Palubos. I love you, honey. Yode. Muna, iya. Okay, so advance happy birthday to Ruina Taboriti, Di Palubos. Okay, from Renard James, Di Palubos. Okay, Sia Delfinado is watching our Facebook Live all the way from Barangay Sapaw, City ng Naluyan. Ako siyempre nga cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, Ma'am Jeneline Donoso Dibel, salamat sa pag-share sa imong reaction sa akin Facebook Live. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Okay, salamat kay Luisa Dipita Doliasco. Okay, sa pag-share sa akin yung Facebook Live all the way from Barangay Victorias, Dumangas. Okay, sa mga vlogger dari sa may Dumangas, no? Support man nato niyang nga page, no? Ang Luisa Dipita Doliasco. Ako na parente nga taga Barotac Nuevo, Iloilo, pero diri naka-pamilya sa may Barangay Victorias, Dumangas. Okay, sa mga kapamilya kag ka-compound ni bro namo Richard Manyapao.
Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Remix. That Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast. www.umongusmixclub.listentomyradio.com. Masaot tayo ha. Oo, nagani. Nagtawa ang limo, gaaso. You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, very new. You said no, no, no. I said no, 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 no. DJ U1 Brian. Okay, DJ Rojan or si Bods Doronila, base may sponsor na Lods sweatshirt para sa pangbiyahe. Okay, so kulito natin si Kuana, si Bikoy Bata ni Maling or si Bikoy Donoso. Actually, nag-pledge man siya mga sponsors ang bayo sa mga haranista, no? Kaya maharana live kami anytime dito sa Facebook. Base ko mga next week siguro na. O, sige lang kung may ipanghatag siya mga sweatshirt or mga uniform nga isang DMC ni 3GFM. So, siyempre, pwede kayo maka-avail na. Okay, wala ka pa katulog. Abi ko tamang kasantikwi, tapos wala ka na to yun. You the kaka. Dramolet kid. Okay, sa ako na mga grupo, mga idols ko man sa may lawanan tiki, mga remix maker, ilabi na gid si Sharam Daram. Okay, so of course si DJ Jumar Baldistamon. Kag si DJ Marco. Or si Mark Anthony Quintela. Ang singer man dra sa may lawanan tiki or sa may Antiki, no? Members ang OKM. Okay, may mga album, may mga kanta man, no? Okay, DJ Binson, salamat sa pagtama all the way from Santa Barbara, Iloilo. Okay, salamat kay Andrea Miss Donoso dra sa may City Naluyan, Barangay Sapado, Mangas sa pag-share sa imong reaction. You the kaka. Dramolet kid. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. Tayo, kaloy, pumunta sa gitna. Sumayaw na parang unggoy. Toy, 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 toy. Sumayaw na parang unggoy. Toy, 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 toy. Okay, from DJ Rojan or Bods Doronila, paano ka katulog ang tatlo ko ka mga piso? Gabi naliskad lang sa Aribang. Aribang o Atubang? Takto ganda.
Nagabinalis ka lang sa tubang. Okay, tulog na kamo kay may plano na si daddy nyo. Okay, mga pisodan ni DJ Rojan. Tulog ka mo temprano. Ay, may klase boss, no? Okay, sa mga estudyante dila, tulog ka mo temprano kay may klase boss, no? Okay, tama na nga email, tama na nga Roblox. Daso naman. Sumayaw na parang unggoy. Masaot taya. Oo na gani. Birahin. This is the mix of DJ Gibbs. Gramolet kid, yudi kakak. This is the mix of DJ Gibbs. Yudi kakak. Okay, time check is 9:48 na sa gabi, no? So, sa lang kita last day sa gabi. So, may almost 12 hours pa kita, up 12 hours. 12 minutes pa kita sa paghataw-hataw sa mga gabi na pag-lingaw-lingaw sa aton nga dance party mixes. Okay, acknowledge ko liwat ang nag-donate sa ilaw reaction sa ako ng Facebook Live, si Luisa Di Pital Doliesco. Sa may Barangay Victorias Tumangas, also si Juben Sevilla Di Sicon. Sa may Barangay Managit Tumangas. Also si Philip Silva Slow or Silva Philip Slow sa may Binavista Gimaras. Salamat man sa Manok Tinuslok Lawaan sa pag-share sa mong reaction. Also si Mary Chris Samiro, ang ako niya cute estudyante sa may Sapaw. Also si Nonoy Jude Arroyo Padura. Kag of course si Angelito Benito. Okay, so para man na nag-share sa ilang mga reactions sa ako ng Facebook Live na nagdugang, no?
Kung sa mga suki natin dala sa may bakay housing na nagapamati sa replay sa aton nga Facebook Live nga gina-broadcast ni Franklin Jojo Sambilia dala sa may Block 35 Lot 6, no? Okay, nagabaligyan mo siya sa mga second hand nga mga electric fan, kag washing machine. Kag siyempre nagapang-ayo man, no? So tulang ka mag dala sa iyang shop dala kag Changi. Pwede mo kamo dala makaplo pangapi, maka shot. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Power
Okay, mga gabi kay Bro Tomas dili ka na dala sa may Barangay Tamboylan, Dumangas. Okay, doon no kung naara pa sa subong sa may Port of Dumangas or nakapuli na. Okay, mga gabi sa imo once again kay Tomas dili ka na. Fall in love with you so quickly. I've stopped thinking about you, but my heart keeps falling in love with you, with you, with you, you, with you. My heart keeps falling in love with you, with Yo, di kaka, with dramo let you, it. with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, you, with you, with you, with you, you, Yeah, baby! Ito na ang musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling, falling in love with Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. My heart keeps falling, falling in love with you. I wonder why my mind keeps telling me that I will be fine if I wait for you. My mind tells you did love me too, and I wonder why everyone tells me that I will be fine. It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. DJ Crossfire. Okay, on duty pa kuno si Tomas dili ka na. Okay daw 11 pang out mo no. Okay, so wala man problema kay daw okay man chimpo na wala man sang ulan. Okay, halong-halong lang ka sa pagpuli. Okay man ang dala nato sa buong medyo simentado naman no. Okay, doon kung nagabiya kuan ka biya Dakotan or biya Sapaw. Pero mas safe siguro kung biya ka Sapaw no. Kaya kung magbiya ka Dakotan daw kadamo da sa mga vlog ko ang mga trackings. Daw kung biya sa Sapaw ka puli, so although nga damo uli ko pero daw safe ka rin. Depende sa hilig ah. Kung galing ba si 4 wheels ang service mo, wala mo na problema. Nang delikado mo lang mga motor. Okay, salamat once again kay Tomas Delicana sa pag-support sa ako niya Facebook Live. So, former kagawad sa Barangay Tamboylan, Dumangas. Member man sang Dumangas United Radio Communicators. Dili na ko kumpiyansahan, bisan pa man na unyag na taka. Kay dagan yun ang mag-iring-iring, kay nagkanuman lugun ka. Maunga na yung sikang panahon, pagkastan kang wanay dugay-dugay. Ay nakakaghigayon, mga tao dihang mamilugay. Pakaslan ka. Okay, si Ray Giliagan still watching or listening our Facebook Live down there at si Balamantike. Okay, salamat sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, salamat kay Ann Celestial sa pag-share sa among reaction. Also si Evelyn Bandirado Palma. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits.
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby. Yeah, baby. Sana all. DJ Crossfire. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ro sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 10:00 na sa gabi. Okay, tayo muna magpaalam no kay medyo may klase pa ko boss no. But don't you worry. So, magabalik ako boss sa gabi no kay pagkaaga wala sang klase. Maka lingaw-lingaw ko tayo siguro sa tuwang gabi boss no. So our 3 hours live dance party mixes is over. Okay, so 3 hours aton nga lingaw-lingaw sa bunga gabi. But before ako mag-end no, sa acknowledge ko liwat na nagtutok sa akon sa bunga gabi. Nag-donate sa ilang mga reactions. Sa panawagan natin liwat ang mga nag-donate sa ilang reactions. Si Kagawad RC Rolling ng Lasa. Sa may barangay Managit Tumangas. Also si Tomas Delicana sa may barangay Tambuilan Dumangas. Nga arap pa sa mong sa may Dumangas Port or Port of Dumangas. Okay, halang-halang sa pagpulik ka bro. Also si Zia Delfinado sa may Sitio Naluyan, barangay sa Pau Dumangas. Si Andrea Miss Donoso. Okay, mga parinti ko dira, no? Also si Bana Cohier or si Eros Balayo. Salamat man kay Renard James Di Palubos, kay Juben, by the way, si Renard James Di Palubos, ara sa may Ermita Dumangas, si Juben Sibilia Di Sicon, nga premium man nag-support sa akong Facebook Live. Ara sa may barangay Managit Dumangas. Then si Wendy Kapuspos Gabatiya sa may Marikina, si Nuba Villa Altarpin de Vera. Sa may barangay Hardin Dumangas, of course, si 2 James Romo Perales. Sa may Cagayan de Oro, si Jonathan Itablan sa may barangay Talasan Dumangas. Si DJ Edward Navarro de Ali Jr. sa may barangay Managit Dumangas. Si Kevin Mariano, Annabel Francisco sa may Sitio Naluyan, barangay sa Pau Dumangas. Si Rox Kidinglas Gaborne. Sa may barangay Managit Dumangas, si Philip Silveslo nga taga sa Pauman pero ara sa sa may Buena Vista Guimaras, no? So si Gilly Agan nga still nagatamo sa akong sa Bondres sa may si Bala Mantique. Also si DJ Will or si William Colacion Gonzalez. Si Angelis Shaw, si Evelyn Bandirado Palma. Of course, still naga-moni-moni si DJ Rojan or si Bods Turanila. Regards sa mga anak, no? Kasi mga ex-girlfriend nga si Ma'am Ruby. Also si DJ Alfonso Dilicanada sa may Bakay Housing, sa may Piedmont Port Housing. Also si Romila Gistod sa may Cotabato City. Okay, si Ma'am Junelyn Donoso Dibel sa may barangay Talasan Dumangas. Si pare ko Gilbert sa Bibi sa may barangay Tambubo Dumangas. Also si RD V. Dilotindo. Okay, si Chiche Philmanicor Donoso sa may Lawaan Antique. Of course, si Clark John Diaz sa may Elias First Dumangas. Si Jonel Diaz sa may sa may basta sa Bano sa may barangay Tambubo Dumangas. Okay, si Ma'am Vet de Monteverde sa may barangay Balabag Dumangas. Also si Ma'am Biche Santosildes sa Randilia sa may Gimaras nga taga Dumangas man siya. Pero dala nagatudlo sa may nalipat ko kundi siya nga banwad sa may Gimaras basta Gimaras. Of course, salamat man kay Emiliano Maolas Jr.
or si Maninoy or tawag naman si DJ Maninoy. Ang official voiceover sa ako niyang mga remixes para sa nga tingin ko. Yodi kakak, dramulet kid. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay mo ng voice ni DJ Maninoy isang MOR dati, no? Si DJ Okay, of course, salamat man kay Erwin Binig Ilnas, kay Leo Ladublan Biating, aman nga bro sa All Star Riders. lahat Salamat man kay Ma'am Gloria Kokoy or Glo Sublimisana. daman-dama. Salamat man kay Paring Noy Pilipista, still listening there sa may Barangay Bakong Dumanga. Salamat man kay RG Sampaga de Los Santos, kay Cabin Love Padilla, kay Cousin ko Hilin Santos, kay DJ Kim Botido, kay Syro L, kay Idna or Cousin ko Idna Dipita Ligarde. Sa kanya Okay, so para mo na nag-donate sa ilang mga reactions, man nag-share man sa akong Facebook Live nga ang iba hindi ko makita, no? Kaya na napanglawag ko ng mga ngalan nyo. Okay, salamat, Ged. Kag kita liwat buwas sa gabi na sa aton nga pag padayon sa aton mga hataw-hataw sa mga hindi pa na makatulog. So, pwede maka mo siyempre himala replay sa akong nga Facebook Live. Okay, so magain kita sa buong pero magbalik ang buwas. So, once again, thank you so much, Ged. hatid saya pa Salamat sa pag-ubod sa ako na kay Nala City sang gabi, no? So, ikaw ng pangalan kita-kits kita liwat buwas sa gabi, no? So, God bless everyone and have a blessed Thursday evening. Kagamo siyempre nagataw-hataw kayong nagakiay-kiay pagdala sa aton nga dance party mixes. Ito rin lamang sa the one and only dance mix channel dres sa Damangas. Ini ang DMC Neto Japan. Kag siyempre kapod nyo nag-iisang mix master dres sa Damangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Babus! kakaapaw magdamag ang ligaya sa kanya umiikot sa bawat tugtog niya mundo'y gumugulong ang bawat drop ay napakasarap sa dance floor kami halos lilipad kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso III, siya naming buhay. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyo hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tugtugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This